Nanak. Andan ka. Ay, ala. Ay, nak. Uy! Ala. Shake. Musik na nak. Siguro dito yung batang sarap na. Kumplat. Ay. Kaka ka. Bakit ka mayabo? Yummy. Kain tayo, everyone. Mm. Oh. Mm. Hello, good afternoon. Kain tayo. Guys. Biya guys. Kaon guys. Gwapo daw siya guys. Ay gwapo. Ano daw di isagol. Isagol na yate. Na, hi guys. Eat guys. Ginawa naman. Takdis lang nak. Bad man na. Okay na. Bad na. Nakdet lang. Spoon lang like this, oh.
Kuya. Basa na ka. Ikaw mo, et boko. Oh. Paanya si Teddy yun dyan eh. Uy, Hello. Hello from Malaysia to Philippines. anyway, si paanya si Teddy yun. Pagmangkod ka dito, sipa. Tunda ka dito. Mauga na. Video ya. Ulan, ulan, ulan! Ulan! Hello guys, let's eat. Yummy. Buku. Dugang eh. Dugang eh. Inspiration. Campus ambalan itong jungle bites. Nga nablihan. Welcome to the Philippines. Kain tayo. Hello, Kuya R. Ano ito eh, magdagpan sa likod. Jungle bites. Ow. Ayun. Okay. Wow, so yummy. Duwag ah. Buka ka kami kituwag. Lima, simula na yan. Susog naman yung anak. Oreo man Oreo. Sosyal. Hmm? Kaya mo amiga din mo pa rin. Pinaka-amiga ni mo din. Ano naman to? Ito sa ulo. Manawag ka na. Isa ra, isa. Wa man siya nga. Oh, guro. Glub-glub man. Atong chatan ba? Ha. Dahil pa man to, nagantang viewers. That's it. Kenapa maka din na? Bili niya. Tagay plato. O, sudlanan kay Arky ra ba ko? Arky ra ba to? Arky. French kid. Ayun ako. Tagitawag ka Ate Janice. Mm. Makita man mo, nagkaon mo butong. Ay, nasaba. Good. Yes. Hmm. Rapo yung lamisa de. Rapo yung lamisa kay looron ra ba to siya magtanaw dayon. Special ba tayo mong friendship?
Prince, walang mangyari ko. Wala. Amom ka din. Hello to my 28 viewers. Thank you so much for being here today. God bless everyone. Let's eat. It's very hot here in the Philippines. Look at the surroundings. The sun, the blue sky, the green plants. It's the coconut tree. And we eat the, oh my God, nak. And we eat the coconut. And we have a visitor. Ah, kamalag yung tahanan ni. Ah, kamalag. Mga ante. What? Ay, asa naman ihad eh? Naglangaw day mo? Hmm. Nalay, hablay, katapi ka po naman tagkuhan. Nakadaday day, kasama ko mo di ay. Kaya naman ang ibitaan eh. Kaya yung Kaya, papa kaya yun. lang. Kapakar ito. Kita pa ba yung magkuhan? Oh, ginoo ko. Lari. Baso. Mare, mukhaon sa mga baso. Daot. Bago na rin. Bago na rin yung papa. Yung papa na kayo. Pagkakama mo ano eh. Diyan. Kaya ko ito kay kapoy. Kaya kakuha din ha. Yun ako nasag nga. Kaya ako na nang giwaluan. Tala-tala. Ako gasya. Kaya wala kay labot. Kasi may budget. Kaya pa sa dito ka. Sir, ay okasyon naglamaw lagi mo. Siyempre, igang kayo. Okasyon sa pagkainit. Wala tayo tanom. Kaya ka pagtanong na binas tabangan. Sa orange na. Yellow. Sa yellow. Mag-yellow? Yellow, orange. Orange mo na, yellow mo ta ako. Tanong ta lubi sa kusina ka. Sana yun. Naday kay lobby dito? Hindi, tanong gano'n sa color line mo ta ako. Eh? Yellow man, di man na orange. Lahar na orange na walit na ng yellow. Thank you. Ah, nanate Chris. Kaya may kape dahil, di mo gaan. Wala na sa bito ko. Ah. Tao, so ito, may kape. Ihawon ta karon di ka masulod. Agabi. Gidag ko, kaya may ka ng raspa. Kamangga yun? Gitaguan niya na ako, kaya balik na ganun, kaya may kuha. Muraghan di dyan. Ito kayong kuwan. O, kaso sa balay dito. May baso eh. Nangiram na may baso. Si Art, di man mo kaon. Bata niya? Kaman siya ka ng Wala jud. special mo niya. Wala na siya gi-explain dito sa ilahan. Ang sanay ka na. Hello guys, good afternoon. I'm back. Yay. Nak. Kray nak. Na eat baby. Yummy. Yummy. It's time to eat. Tabang nga na, kaya nahilis na kayo. Diyo ka buk. Si Terdy no kay di na siya Ilang ma. kagatas yung ibutam? Sara. Ay, Saba! May gamay naman ang tubig. So, yung daghan mo, kaya namin ayos doon. Alis ka na gano'n. Humul na mo dito. Doon dito kayo ng aligo. Taka na dahil Saka batalyon. Tinaw di ay? Oo. Kubak naman. Tama siya daday dito. No? Oo. Pabiliyar eh. Saan ito? Ligo gani. Ta sila. Kaya dito ilpidas. Tapok sila dito gani. Sila Matit. Sila Janreel. Si Ini. Dahil sa to. Ito mga ito sa saging sa kami. Saging. Ako na bayari kapon sa 50 na saging. Wala na sabi. Ang damay. May pangayo na ito na dayo. Ano ba yan? Puro buktok. Kalit na ito nila. Yung mga nagbayari.
Sila na magkaliko daw. Human gahapon ra to. Hapon ang labam ko sila. Ay, ito nang laban ang ligo. Dati ang labagot para makaligo. Hala guys! Dan! Biya. Pagdala Kita ng baso ni dyan, Papa. be! Wow, grabe nga Kutsara! ito ni Papa. Oh, look. Baso Ito kutsara, siya. Hmm. Nag-eat og kwan boko coconut. Very good kay si Kwan Bia. Uy. kanang boko pandan. Bulingot na ay. Buko. Yung ganda niya. Hello. Kisa mo. Bis mo hindi mo Bia oh. Na yung kana ko mo. Patay pa dalawang din si. Ay. Anda. Hindi ko sa yung hasod niya. Singko. Din ko meeting mo na. Ay, patay. Oh no, baby. Kasi ko. Ako'y, Hindi na ang hasod ninyo. meeting na. Sila. Nasi tituan siya. Ang sakit to yung ano niya. Ato sa tong Ah, hindi siya